and sa dry clean sa It's Global World GY101. Naglimpyo mi tanan mi sa Nilagatan. Yan yung mga kaubanan mo sa GY101. Sila naglimpyo sila dito. Lain-lain ng mga grupo. Total siya ng video. Uy, plasto lang. Ito, ito. Oh, dili ka mo. Anak ato ko mo kay kita magharang sa kasada. Dahil man ikot-ikot na kami. One-one, dali na, one-one.